Hello bestie, alam mo na alala ko na tinanong mo ako kung paano pagawin yung Pinoy coconut macaroons. Dito sa bowl inuna ko munang i-cream yung butter and sugar together. Dahil room temperature na ang mga ingredients dito, lalo ang butter, ayan, mas madali na siyang haluin. Alam ko hindi ka masyadong mahilig sa matamis kaya pwede mong bawasan ang sugar and condensed dito. Sweeten coconut tong nabili ko, bestie, yung nasa supot kasi wala akong makita yung desiccated, medyo may pagka-dry kasi yon. Ito kasi may pagka-moist ito tsaka sweet na rin siya. Syempre, sweeten nga, diba? So, hinalo ko lang yan hanggang sa mag-collab sila. Yung egg whites naman, ginawa kong merengue to. Or, syempre, kung slang ka, merengue. Dito, gumamit na ako ng electric mixer kasi mas madali at maganda yung consistency and yung texture ng merengue. Winis ko lang yan hanggang sa maging foamy na yung egg whites. Idadagdag ko naman dito ng paunti-unti yung sugar. Tapos, i-whisk ko naman siya alternately. Ginagawa to bestie para naman hindi mag-deflate nga yung pagkamerengge ng egg whites. Ang tagal ko nang hindi nakagawa ulit na ito, bestie. Siguro, one year old pa lang yung panganay ko yung last na gawa ko. Ang ina-achieve ko dito, bestie, yung soft peak stage. O, di ba nakakabulol naman din talaga. Ito yung nag-hold na siya ng shape, pero hindi masyadong pointed yung dulo. Yung ganyan, no? Pwede na yun. Idinagdag ko naman siya dun sa coconut mixture at pagkatapos, hinalo ko ko na yan. Pero hindi ko in-over dahil magdi-deflate yung mira. naka na rin yung oven dito to 350 degrees Fahrenheit. Kaya habang ginagawa ko to, naka na yung oven. Pagkatapos naman na ito, transfer ko siya sa muffin pan or cupcake pan na may liners. At gumamit ako ng ice cream scooper para naman maging panday ang portion. Tapos binake ko lang to for 20 to 25 minutes. Depende kasi sa init ng oven. At nung naluto na, ganyan naman ang ginawa ko agad para hindi dumikit. 10 minutes ko lang ni Livian doon sa baking pan tapos ayan transfer ko na sa cooling rack. Hinayaan ko lang hanggang sa lumamig. Pwede na tong kainin kahit bait pa pero mas masarap ito kapag malamig at eterno na sa kape.